foods ka diyo to drop off an Amazon package for return. Mag-left na rin. All foods. Mga kuwan na rin. Parking. Puno naman sa perimeter rin. Pwede rin ka mag-take tuyok. Hindi ito malipong ko. Pag naapo dito parking nga kuan. Sige, right there eh. Naman na sila yung structure. Na kay option mo ato or na kay option mo ato sa structure. Ganito ang structure. Yun si India magbukas. Pagkara usap, libre. Oh. Okay. Sparta. Makitid, pero kaya. Oh, nalap. Oh, diretso gid siya. Sakto gid ay. Diretso na. Mall gid siya diretso. So kanang atbang mo na na mo. Hillsdale Mall. So we're crossing El Camino. El Camino Real. Hillsdale Mall. Yeah. Love ka nang kuan na lang ka love. Kanang video ra nya human ako imong dubber. Okay, let's try that. Bago magkukunita nagsalida ng mga dubbers. The voice actors are getting So popular. mag-park ta sa ilang kuan. New parking. I like the new No, parking. this is an old parking. No, ito sa taas. Yeah. Ila lang gikuhan Di pagwapo. gi-renovate. The one used to be Wells Fargo. Yeah. No more Wells Fargo. Okay, let's go here. Park dito sa kinadalaan. So ilang parking diri kay pakita lalab. Nanay mga plug-in sa mga hybrid. Pero dili na siya kung anam kita. Dili na siya libre. You pay. Ito yung hybrid. Siyempre dahil sa park lang doon. Taas-taas. Tura ding refuge ay. Muna ang Hillsdale Mall. Dako kayo siya. As in, maglaglaag ka. Sakto pod ka ng mga 2 oras. 10k ka. 10k steps. Okay, let's go. I like that car. Sports Wrangler. Gonna buy one. Sabi ko, ganahan kag Jimny. Lagi. That kind of. So, ang ginabuhat nila diri sa ilang parking lot kay solar niya kuan. Solar yang atok. Nanami karon sa Hillsdale Mall. Kana Shake Shack Burger. Uguban pang mga stores.
Yeah, muna ang Apple Store diha. Ay, coffee na po. Mga adik sa coffee. Yeah, ipakita na ko ninyo ang ilahang murag na sila park sa in the middle sa kuan sa mall. Ay water park. Nindot ni ini kagabi diri kay na sila suga. Sulod ta silang Hillsdale Dining Terrace. AKA food court. Food court. Manilang food court. In fairness, nice. Manilang food court dere. Muna ilang kuan diyan ay Sakura Japan. Libre ra na kuryente. Kanang dapit sa window na internet pod. So padung tagawas ilang food court. Padung mig Macy's di ay mag-uli sa Jersey. So mo nilang mall diri dili kay crowded. Well, it's a little bit crowded on the weekend. So natag Macy's. Why not? At your service. Handa ka mag-return. At your service. So returning sa Jersey. Wow, nagkakita og sapatos si Bossing. Oh, nindot. This is the one for you. Love at first sight dayon ba? Every time marimig Hillsdale Mall. Mahapit ko ani niya. My dream na to have one of this Harley Davidson. Will remain a dream kay I know it will remain a dream. Oh my God. Uy, sound na na ako yung nani. Thank you, Lord. Done for the day. Nahuman na may lunch date, Kape? kape, return sa mga gi-order nga Biganahan. di ganahan. Yeah. Shopping. Dakog sizes, so niya it end up na my wife bossing nakapalit og iyang shoes nga ganahan kayo. Okay. See you on ご our 覧い next ただ vlog. きありがとうございます。